Magandang araw sa lahat. Ako ay isang technician ng fire alarm. Dito kami sa Riyadh Bank. May problema sa fire alarm. Tinawagan kami. Kaya tinicheck ko yung panel. Problema is ito, yung power supply niya. Step down transformer 220. Ang problema kasi nito yung input winding niya walang resistance walang resistance yung output naman niya mayroong resistance. So yung problema nito yung input. Dalawang winding nito may 220 at saka 110. Ang problema yung 110 kinancel kasi yung supply dito 220. Ngayon yung pinalitan ng kasama namin, pinalitan ng transformer. Ang pinapalit naman ay 18 volts lang. 18 volts 2000 milliamp. So parang kulang yung voltahe niya kasi yung panel, dalawang battery ang backup niya, 12 volts series. So sa pagkakaalam ko, ganun din yung transformer, 24 volt din ang supply niya. Kaya sinubukan namin ilagay ito yung 18 volts, nag-fault naman, power fault naman naka-display sa panel engine. Kaya nga sinasuggest ko sa kanya na palitan natin ng fit sa kanya na supply. Kaya nga pumunta kami sa electronic na tindahan. Sabi ko palitan ng mas malaki ito, yung 24 volt na supply at 5 ampere kasi ito malaki ito nasa 5 ampere to. Ngayon ituturo ko naman sa inyo kasi walang label yung transformer, walang label kung anong wire dito ang output at saka input. So ang gagawin natin, i-check natin yung resistance niya, kung hahanapin natin yung saan yung input at saka output. Kasi walang karamihan sa mga transformer may label yan, tulad nito may label, pero ito ang nakalagay lang input to 110 to 20, output 24, dalawa. So hindi nakalagay yung anong color ng wire. So ang gagawin natin para matrace, testira natin yung resistance niya. Ito, unahin natin itong red at saka yellow at saka black. May resistance. Kukunin natin yung saan yung input nito, compare natin. Ito namang yellow at saka black, 11.6 ohms, pero pag black at saka red taas, 24.8, pero pag yellow and red 13 lang,
13.6. Pareho lang siya. So ibig sabihin yung common nila is yung yellow. Pareho siya 11.6. Yellow at saka black. Pero kung yellow at saka red, pareho lang din So ibig sabihin ito ang common niya. So ang gagawin natin, hanapin yung saan yung output naman. Ito titestingan natin kasi pareho to blue at saka black. Resistance naman 0.5. So pag isang blue naman 0.5. So ibig sabihin common tong black nila. So, ibig sabihin kung ano ang mataas na resistance, yun ang input o primary winding. Ang mababa yung resistance, ito yun ang secondary winding. Ito. So ang nakalagay lang ditong label is 110 at saka 220. Paano ito malaman na sa anong color ng wire nito ang 110 saka 220? Unahin natin yung 110. Malalaman natin ito 110. So ibig sabihin common yung yellow, samahan ng black 11.5 yung resistance. Yellow at saka pula pareho din. So ibig sabihin common to yellow. Pag sinama mo yung yellow at saka black, yellow at saka black, pag sinama mo to 110 lang ang kailangan supply, or yellow at saka red 110 lang ang kailangan mong supply sa primary. Pag ito ang kukunin mo, black at saka red, yun ang 220 na supply. So ibig sabihin ito ang primary. Secondary naman dalawa, 24 ang output, dalawa. So ibig sabihin paparisan mo yung blue at saka itong 24 volts siya kasi times 2 siya kahit sa ang dalawang blue na ito pwede nating ipares ng ito. O kung gusto natin dalawa yung output, gagamitin natin yung magiging 48 nito, blue at saka blue magiging 48 kasi times 2 to Kailangan pag 24 lang kailangan mo, itim talaga yung papares mo kasi naka center top winding tong yung transformer. Okay, sa susunod na video papakita ko din kung paano to i-install, replace ng sira. Ito ang original niya. Okay. Salamat.